Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So sa video po na ito ay pag-uusapan naman po natin yung tungkol sa mga ayan po, yung mga nanilaw na dragon fruit. Bakit may nalaglag or bakit may namatay na yung ganito, namukadkad po tapos nag-yellow. Bakit po nagkakaroon ng ganyan? Ayan po, no? So bago ko po ituloy yung video, sa mga bagong viewers po namin, kindly subscribe po. At kung gusto nyo po yung mga ganitong topic, organic farming, eh kindly click na rin po yung notification bell. Ayan, so bakit nga ba nagkakaroon ng ganito? Ayan, ang kagandahan nga lang po, tingnan nyo po ano. Sa dami po ng mga namukadkad dito, ayan no. So isa lang po ang tinamaan. Ayan, isa lang no. Ayan, ipapakita ko po yung mas marami na nag-yellow. So dito po sa poste na ito, ano? Ayan, nagkuhan yung init. Ayan, dito po sa poste na ito, tingnan nyo po, ano? So may mga namukadkad ka sa bayan po nila, pero tingnan ninyo. Ayan, isa, dalawa, tatlo, so apat. Ayan, so kagandahan nga lang, mas marami po ulit ang nabuhay. Ganito po kasi yan. Nung namukadkad po ito, actually, itong mga, ang mga post, ang mga bulaklak po. Nung araw po na yun, nung umuulan po ng gabing yun eh. Siguro mga 1 week, ilang araw po yun. Nasa 614 po yung namukadkad dito. Ayan, 614 na flower blooms sa mga tanim po namin. Ang problema nga lang po nung namumukadkad sila ng gabing na yon ay ang lakas-lakas po ng ulan. Hanggang umaga po yon. Yun po ang naging problema. So ipaliwanag ko lang, ganito po. So umuulan ng gabi na yon, so namumukadkad sila parang ganyan po, ano? So yung iba, syempre nakataas yung mga ganyan, nakaganyan, tapos bumaba. Nakataas yung ganyan, tapos bumababa yung ganyan. Nung nabasa po, yung mga pollens po nila eh, nabasa. So nalaglag. Dito po kasi mahalaga po kasi yung mga pollens po dito na ipopollinate ang mga bees ay mapupunta po dito. Problema nga na, sa lakas ng ulan na wash out. So ayun ang naging problema nung time na yon. Pero may solusyon nga po. May solusyon nga po yung hand pollination. Ayan, so mga alas 5 po ng madaling araw hinand pollinate ko po. Pero yun nga, meron at meron pa rin na hindi nabuhay. Kasi dahil naubos, kumaga, walang pollens na. So, hinanpulinate natin pero wala talaga. Ayun, so ganun pong nangyari. Pero eto, kung hindi po kami naghanpulinate nung araw na yon, baka ubos po ito. Wala pong mabubuhay kahit isa. Ganun po yon. So, tingnan po, parang ito, parang mamamatay na rin po, ano? Yun. Ganun po yon. So kapag umulan po na namumukadkad yung inyong mga dragon fruit gabi hanggang umaga, kailangan nyo pong mag hand pollinate para po maiwasan nyo yung mga ganito. Namamatayan po kayo ng mga bulaklak. Sayang din po yan, half kilo isang piraso, parang ganyan po kalaki. Sayang po, di ba? So yan po, ulitin ko lang po yung sa hand pollination. Kunwari umuulan po, maglagay po lang po kayo, magkuhan po kayo ng brush, yung brush ng pintor, yung half inch. Mga pulbos po dito, kunin niyo and i-dip niyo po dito. Ayan. Buhay na po, mabubuhay po yung tanim. Ayan, so maikli lang po yung video natin ngayon. Salamat po sa inyong panonood at sa mga bagong viewers po. Paki-subscribe na rin po. Salamat po.